Hi guys. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, let's clean. 1, 2, 3, funky. Ngayon naman, buksan na natin yung makina. Sila. Siya dyan, kulay green ng tubig eh. Nilulumot na siya, ayan. Panilagyan namin ng yan. Ayan siya oh. Ayan. Kaya, sinisip-sip yan siya dyan. Yan. Yan. Sinisip-sip sa mga makina. Puro tubig na. Dito naman. Ayan o. May naglilinis na. Baha na siya o. Nag-off ang motor. Check natin kung anong problema. Kung may bansin pa ba o wala na. Uy, mukhang wala na. Mukhang naubos na. Yan natin. Yan natin. Wala na yata. Ay, konti na lang konti na lang pala. Na palang lagyan natin. Lagyan ng bansin, ng gasolina. Wait ha. Lalagay tayo ng gasolina dito. Tatry ko kung kaya ko maglagay. No, kaya lang
Hindi ko yata kaya na may hawak ng telepono maglagay nito. Kasi masasayang siya. Dali. Oh, patay yung basahan. Check natin kung may tubig siya. After 10 minutes natin siya buksan or 5 minutes. Kasi may nagkalat na gasolina dito para matuyo muna yun. Guys mo. Okay. Lagay tayo nito kasi mahangin. Nakainis ko naglagay ng ganyan tapos nila. Ay, astos. Kalaki ng gasolina. Mahangin. Nakainis maglagay, mahangin. Tamo, kailan pa may hangin. Ayan. Ay! Lahat na naragyan. Wala kasi yung budo. Bahala siya. Nalagyan din sa wakas. Yan siya. Tanggal namin yung tubig. Kasi naglumot na, napabayaan. Winter kasi, kaya pinabayaan siya. Ayan o. Tumanda mo nga dito yan. Napuno na yan dyan ng tubig. O. Dumi. Putik. Ayan, putik siya. Nakapupit ang kulay green siya. Kasi tinatanggal namin yung tubig sa swimming pool. Yan. Ganyan siya. Kasi lumaki na. Kaya naman nagtatak. Kunti na lang kasi, kaya tinuloy ko na para matapos na. 1/4 na lang siya, oh.
Dagdagan ko na lang ng bansi ng tawag dito, gasolina yung pump. Oh. Dagdagan ko siya para gumana siya ulit. Yan. Yan siya. Yun, lalabas na siya ng tubig. Kaya nabaha na siya. Dami ng damo, oh. Pabayaan kasi. Oh. Wala tubig. Wala tubig. Wala ng tubig. That's it for today's video. I hope you enjoyed this video. Don't forget to like and subscribe, and please do not skip the ads. See you on our next vid.